O karon mga kasiyaw, mayong adlaw kaniyong tanan. Karon mga kasiyaw, gahaling mi mga kasiyaw para sugbaan sa atay baboy. Hello mga kasiyaw, mag-pamig atay ron eh. Sa pa. O karon mga kasiyaw, magmukbang mega. Gapabaga pa may mga kasiyaw, maghikay sa ko mga kasiyaw sa mong isulog ba nga kuan sa baboy. O karon mga kasiyaw. Baga na. Butang ang amuang subanan. Boy, karon kita karne boy, pakita. Di ara o mga kasiyaw, lamig kayo. Karon, may sugba na mga kasiyaw. Asa ta padulong ron boy, asa ta padulong? Sa pa, bulo. Bulo-bulo. Isuba na mga kasiyaw, isuba na. Kasiyaw. Siya mga kasiyaw. Dikit ra boy. Ini ako ning paghayangon. Ay sa ni tayo sa bahiyang apod. Na, ada ukir na. Tira dara dia. Starring karon. Karon mga kasiyaw. Muna akong partner si Imboy. Pagkaluto ani mga kasiyaw, muadto mi dito sa sapa, nga bugnaw kayo dito sa Bulo-bulo, sakop sa Lasis Siquijor. Pagkaluto ani mga kasiyaw, kumbati gini. Adto mi dito mga on, mga kasiyaw. O karon mga kasiyaw, ibali na po na ako. Ako na po'y gabalay. Akong partner, ganiha man ga butang. Ako gabalay na po ko. Abot sa mga kasiyaw ha. Karoon mga kasiyaw, okay na, luto na. Ano ba na mga kasiyaw ha? Mga na may mga kasiyaw. Ana, hingabot kami sa sapa. Lulugsong na mihad mga kasiyaw. Ulatan niyo mga kasiyaw ha. Ano yung midri mag mukbang. Kao na po ni, basta mukbang, kao na po ni. Mukbang yun. Ang unahan na atong source mo ni gitawag Bulo-bulo. Diha gatubod ang bugnaw kayong tubig. Siya. Nani sa ubos o gamay. Wala mi dito sa gamay ng tangke. Okay? Karon mga kasiyaw. Mo. Naog na po mga kasiyaw ha. Uy! Uy! Bugnaw mga Bugnaw mga kasiyaw. Karon mga kasiyaw. May naman mga kasiyaw. Sabi mga kasiyaw ha. Hindi naman yung plato ano yun. Wala yung bigid yun. Kanina yung maniwa o mga kasiyaw. Bawas naman yung mga kasiyaw. Gutom kayo ulit po ito. Sinug ba ba? Sinug ba? Bang ni mga kasiyaw. Bang! Idol ko na ako si Boy Tapang. Boy Tapang ng Siquijor na eh. At si Boy Tapang ng Alcoy mo ito. Yung original. Ako, pirated. Ayo.
Daan na ka na, boy. Kulang pa? Kara. Ha? Kara. Pero mga kasiyaw, ha? Bigas niya, panghina sa bato, kung bigas. Tuyo ba? Tuyo. Tuyo mo balik sa. Suka. Karon mga kasiyaw. Sim. Di pa huli ning kanin. Kanin di pa huli. May kanin tayo mga kasiyaw. Kanin. May asin. Tingnan natin na yun. Pinit yung kanin. Gutom tayo. Tirada sana eh. Buto. Buwan ang bato kay bangil. Bangil ang bato kay kado. Ngayon mga kasiya. Kainan na. Sin mga kasiya ko. Sin. Sili, wala ng sili. Kasi may suka na. Dagdagan lang natin. Ako, si Boy Tapang ng Secure. Nag-idol ni Boy Tapang ng Alcoy. Sa ibang planeta to. Si Boy Tapang. Sa ibang planeta. Ako, sa planeta ko pa rin. Dito sa Earth. Kung sa kanya, ang idol, iwan ko kung anong klaseng planeta yun. Tapos, kain na tayo mga kasiyaw. Gutom. Lang. Gutom. At sa aking kameraman, mamaya ka muna ha. Ikaw naman mamaya. Tapusin ko na to. Ginja, sa lahat ng nanood sa vlog na ito. Hindi pa kami kumain. Pasensya sa Tagalog na nagkamali. Kasi Bisaya kami. Kayo naman mga Tagalog, kung kayo mag-Bisaya, iwan ko lang kung marunong kayo. Pero yung Bisaya, marunong kami konti ng Tagalog. Ubusin ko na to. Kung di ko kaya, mira man ko na bahala. Sigurado, pag nagkamali ito, mag-trending ito. Pag nagkamali lang. Sigurado, mag-trending itong video na ito. Wow! Yan ang mga vlogger, pagkapara ng mukha, wala maraming manood. Puro kayo seryoso mag-vlog, wala. Isang daan lang manood sa inyo. Pag
vlogger ka, kapala ng mukha. Di mulot ni boy. Alang. Kain tayo. Sa lahat ng mga taga-suporta ko dyan, maraming salamat sa inyo sa pagsama mo sa aking vlog na ito. Ngayon, pasensya na sa Tagalog ko ha. At least may maintindihan kayo. Kasi maraming mga supporters ko dyan na mga Tagalog hindi makaintindi ng Bisaya. Kaya ngayon, ito, may Bisaya, may Tagalog. Walang problema yun sa akin. Busog na ako. Malagay yung suka yung ilong ko. Pero okay lang yan. Alang. Walang problema yon. Bulunan ako. Laki naman nung dinala na tubig sa kameraman ko. Sobrang dami. Ayun. Okay na, busog na ako. At ngayon mga kasiyaw, sa lahat po na nag-subscribe sa aking channel, please subscribe Probinsyanong Siaw and hit the notification bell, all, para updated kayo sa mga upcoming videos. Karon, may ganitong panagtabi o may kaumana. Kaning atong panag-uban o may katakusan, ngayon ko kaninyong salamat kanyang tanan. O mayong hapon kanyang tanan. Dinira Kutob, God bless you all. Thank you.